Welcome po mga kapatid sa aking YouTube channel at ngayon po ay magti-test firing po tayo dito sa may bakanting lote na kung saan ay nakigamit lang po tayo dito at medyo hindi po tayo makapag-video ng maayos. Umpisa na po natin mga kapatid. Tatamaan yan, no? Pull. Push. Ay. Yun nga. Okay. Hindi naabot. Hindi pa rin. Tama. Nakita. Yung lata. Iba mo yung lata. Push up yung lata.
Santa Cruz, no? Mm. Walang bayan doon, di ba? Ha? Walang bahay. Ano na, gumagalaw ka. Tama. Taka natin, no? Lahat kasi. Mm. Mm. Wala. Kuha yung shot na. Ang lakas ng hangin. Twelve o'clock. Yung plastic. Kasi, Mm. ito mo. Napapansin mo ba kung saan bandang bala? Sa gilid. Dito. Mm. Ano? Manap ka ngayon. Ang gilid eh, no? Mm. Tama. Magalaw eh.
Tungad. Tutukan mo ito. Ito yung tinitira ko kanina. So, Ah, so intro ko, ito yung tama niya. So, yung iba, ito, baon na baon. Hindi na nakuha yung bala. Baon na baon siya. may dakta na. Ang baon. Ito rin, hindi na nakuha yung bala nito. Isa baon na baon siya. Ito nakuha kong bala nito. Saka ito. Yung mahina ng putok niya. Pag unang putok, walang putok. Ito, baon na baon siya. Doon nakuha yung bala. Ibig sabihin, hindi itong tira. At dito. Yung tira. Magalang lata eh. Naplis.